Oh my God. Yan, ganda. Tara, pwede na. Takot ako sa tubig. No, it's okay. God. Low tide, ano pa yan Low tide. Low tide ba ngayon? Opo, okay. Palotin pa po doon. Ayun, saranggola. No, look at that. Sa phone. Oo, lumayo. Oh my God. Yan na siguro. Yan, i-share mo na lang dyan. Oo, share mo na lang dyan. Sasinin mo na lang kapat. Hawak ka mabuti. Ay, ganun ba yun? Ganda ka na po. Yan, go. Anong nangyari? To, mag-hi ka po. Kaya may mag-hi. Like po. Patulak na! Hello. Dito. Hello! Mesa na rito. Sige, sige. Pana. Sige, sige. Kaya matumba to lahat ng pagkain natin na wala tayong kakainin. Mahuli tayo sa Yun lang. para ano. O yan, sa akin na. Doon ka sa kabila din. Alam mo din pala yun? Tanda ka yan ito. Dalawang phone po. Ako ang backup vlogger. Magkano kaya kikitain ni ano dyan? Hindi ka mani tsaka ni Parina dyan sa vlog na yan. Wala ako rito. Umabot ng Ano lang ako, back up. Sabihin natin may porsyento tayo. Merong business na po kayo. International na kayo, makikita na yung mga mukha natin. Yeah. Sa buong internet. Basta ako. Sige. Thank you. Thank you po. Hindi, tsaka sound yan. Medyo ano rito ha, dito ka kumiling sa kabila. Sa kabila ka kumiling. At ano, medyo ano na rito, mabigat sa kabila. Ay, mabigat parang yung sinasabi. Yan, yan, yan. Ay, puta. Yan nga, bundok na yan. Yan ang Tampares. Oo.
ganyan dyan, oh, kuya. May ganyan, oh. Ay, man, nakikita yung tubig, oh. Nakakapasok dito. Mabato dyan, mabato dyan. Atake mo itong bangka. Atake mo yung bangka. Oh, yun na. Oh. Walang shark dito? Wala. Hindi mo may... Eh, mamaya pa atake yung pagka nagutom na. Muna mo ng kartada. Dahil lang kayo, baba muna ako para makabuot ako. Ay, dito rin. Maputol yung... Camera. Kaya? Kaya po. Mabalik, no? We're here. We made it. We're here. Huh? Ang towel mo, nandito na nakakain. There's my towel. The water is very warm. It's very pretty. So we're like at a private beach that my family has access to. And the water is really clear. When I get in the water, it's I can see my feet. Like I got in all the way up here and I could still see my feet. Say hi, YouTube. Hi, YouTube. Hey. Make us famous YouTube. Tatandaan yung mga mukhang ito. Say hi, YouTube. Hi, YouTube. So, mag-hi ka sa YouTube. Hi, YouTube. Ay, YouTube. Mga vlogger. Vince, parang di ata maalat yung tubig, ano? Malat ba? R.I.P. Rest in peace, my Gucci sandals. Ay, mag-bless ka. Nag-bless na yata isa. Bless. Ang bagong gupit ko niya. Ayun ba, kay Lola, oh. Ano pa? Ayan. There's our family right there. Anak naman ni Marian to. That's my dad, and that's my uncle, my other uncle. Ha? Ay, laging ano eh, magala eh. Hi, kids. All right, I'm gonna spend time with my family, go for another swim. We're gonna start eating here in a bit. They're cooking right now, and I'm just gonna enjoy my family. I'll see y'all later. That's like a background. That's like a screensaver or something. Look at it. It's pretty. Whoa. Nakita mo pa rin, ha? Yeah. Wow. Nagugutom siguro yan kaya bumuka. Yeah. He's hungry, that's why. Gutom siya. Ano kinakain niyo? Ay, taga mo? May Ano ni Marian? Ganda yan ah. Oh, ayun ka. Ay, daw ka mo yung ano. Kain ka na. Grapes. Background. Background. Red horse. Mag-hi ka po kayo sa YouTube. Ay, Hi.
Kaya ano, kanina, ilan kayo magkakapatid? Apat po. Sabi ko sa iba, apat eh. Hindi, kasi ang naano ko lang si Jason. Si Eden. Benjo. Si? Benjo. Hindi, siya ang bunso eh. Kanina dito Benjo ka tapos siya. Ha? Dito po. Benjo tapos siya. Apat sila nung umalis. Oo, siya ang bunso, di ba? Kaya ang ano, oh. Napinisip kayo mong tatlo lang daw kayo. No. Hindi Don't ko- forget about me. Oh. I exist too. Hindi ka papayag kasi si Ambul. Oo nga, hindi, kasi hindi ko na, bakit nung nasa ilalim kami nila Pit Pininon, talagang, Ha? si ano, dadalawa pa sila noon. Dalawa pa lang. Oo. Sa JJ. Si Jason, tsaka si Edma. Chilyo. Akala ko hindi pa. Diyan, diyan ako chilyo. Malabangas dati. Ngayon pa dito. Ang ano noon. Tea grape. 1, 2, 3. Lahat? Kaya pwede mo sama sa mukbang. Oo. Kanin. Ayun na. Tanong ko lang. Yung inaano mo sa vlog mong kinakain mo, ikaw, nagluluto sino? Opo. Ikaw mismo? Marunong ka. Opo. Talaga ha? Oo. Pipilip ko talaga ha? Napanood ko Eh, makasinigang eh. Yung makasinigang. Kare, kare, kakti. Ako po, naluto ko. Ikaw pala nagluluto. Nakasama yung anak niya kasama niya. Ay, hindi ko pa nakita. Kasama doon eh. Hindi, nakita ko lang yung dalawang anak niya. He was on the spicy noodles one. With the kids. Ariane and Ate. Yeah, he was on the spicy noodles. Baka talaga yung ano, si Ate Pio. Maninila, Puntalban. Makati na po sa Makati. Ilan, nakuha nyo na yung ano nyo? Nakuha nyo na yung ray nyo sa Kamilik? Hindi pa? Hindi pa kayong bibigay. Pero dadagdagan daw ah. Oh, may tax naman 20%. Sinabi sa balita. May tax 20%. Tinano ni ano ng Comelec na tamadaya ka. Sana si Milton. Ayun na sa pundo. Binaliktad na nga po. Nagtatago eh. Kanin. Oo, binaliktad na. Awan ko si David. Yep. Filipino hotdog. Maliit. Kaya pala ayaw ng unggoy. Puro katatawa na. Sa Filipino sound. Or hot dog. Busy ka. Hotdog. Yeah. Meron na muna. Prito. Prito naman at may mantika. Wala namang mantika. Ipag-uwi mo si ano, si First. Ng isda. Wala siya. Na iniyaw. Wala po yan. Ready? 1, 2. 1, 2. Say cheese! I'm doing a video. See you after 5 minutes. Joy, chinelas ah. Ay, si Joyce. Buti na lang binasa ako. Nakapaligo ng di oras. Nagustuhan niya eh.
What a wonderful day. Satisfy ba? Satisfy? Yeah. Punta kayo dyan, tinadban dyan si Ate Mo. Ayun mo nang bakod babae, wag mo yung babae. Talagang ano na ito ng pinatubo, no? Okay, so we spent the whole day on a private island and it is now sunset. As you can see, I got a gnarly little burn going on, but it's beautiful. And as scared as I am of water, that was probably the best time I've ever had going to a beach. Colors mo? Nandiyan yung colors mo? Alin?